Duha ka buok pwede mabuak sa gugma. Imong dughan o ang imuha. Pwede ba na patikim kahit isang sag... Dili tanang sakit na sa gugma. Ang uban sa sweldo kayo na sobra. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Duha ka buok pwede mabuak sa gugma. Imong dughan o ang imuha. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras ng... Kung sasaktan mo lang ako sa uli, sana di na lang kita nakilala. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Sa pag-ibig walang bingi, walang pipi, walang bulag, pero ang dami tama. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo. Ang bulagan ni kasi ang gawin. Ayaw ilang pinaki. Baka mati. Napakasakit